Mas pinili ng commuter na ito na makisuyo at sumakay sa isang kariton para hindi mabasa at lumusong sa tubig baha sa bahagi ng downtown Dagupan City. Sinubukan naman ng iba na tumawid gamit ang mga sako ng buhangin na inilagay para madaanan, ngunit kahit ang mga ito ay naabutan na rin ng tubig. Kaya naman napilitan na lamang ang mga mamimili maging ang mga bata na lumusong kahit pa posible ang banta ng iba't ibang sakit tulad ng alipunga at leptospirosis. May ilan naman na nagsusuot pa rin ng bota upang tiyak na protektado at hindi mababasa ng tubig. Ang tubig kasi sa nasabing bahagi kahapon, bagyang may kataasan na ng maaga pa lamang kaya naabot na halos sa gitna ng kalsada. Dulot ito ng tumataas na level ng tubig sa Sinukalan River dulot ng tuloy-tuloy na pag-uulan mula sa habagat at bagyong Krising. Maaga naman na nagbigay abiso ang lokal na gobyerno ng lungsod ukol sa pagtaas ng tubig lalo sa mga low-lying areas. Samantala, patuloy naman ang monitoring ng lokal na gobyerno at CDRRMC sa mga bahagi sa lungsod kabilang ang flood mitigation project bilang solusyon sa tubig baha. IFM News. IFM News. IFM News.